So, naka-experience ka na ng healthy relationship? Hindi. Ay, ang sad naman. Yabang yun naman. Hindi! Genuine na, ano? Hindi kami nakakasa. When I tell you something that hurts me, it's a way of me to tell you how to love me better. Tutawag ko. Diba? We just really want a small wedding kasi ganun kami as people. Tapos baby Small na lang. after. No! Ay, no! Ay, ba, grabe Wala. sa no. No plans. I mean, Sinabi niyo talaga sa harap ko pa. Uy, nakita niyo ba yung episode last time? Okay lang yan. Mag-bonding na lang tayo. Parang mali yung ginagawa ko na ganun. Nag-i-invite ako ng guest, tas ako yung unang nalalasing. Parang mali. I heard itong guest natin for today. Mahilig sila mag gin and tonic. And I'm so excited kasi for the first time, may gin and tonic drinkers. I am a heavy gin and tonic drinker. So, tatalunin ko to. Hindi contest. Pero close ko tong mga to. Super tagal na namin magkakilala. I would say mga 6 years, gano'n. Halos kung kailan ako nagsimula. And never pa kami nakapag-collab ever. Hindi ko rin alam bakit. Siguro may patagong galit sila. Hindi ko rin sure. Pero today, it's gonna happen. Here in Potluck Saturday. Gagawa ko na sila ng drink. Medyo manilaw-nilaw. Ano ba ang ingredient ng gin and tonic? Cucumber, lemon, rosemary. Ayan, may pa rosemary ako. Ay, gin and tsaka tonic pala. May lemon tayo dito, may cucumber, and rosemary. Gin! Ang gin natin ito. Baso. Bahay ko ba to? Sige, umpisahan na natin. Trivia, ngayon lang di ako mag-garnish ng drinks. Sabay-sabay tayong natututo dito. Peel natin tong cucumber. Oh, di mo kaya. May nakita pa ako ganito eh. Ganyan. Hugas akong kamay Angel, pag nanonood na kayo. May ganyan. Pwedeng ganito yung sa iba. Sa akin yung nanonood, hindi naman maganda. Hala, hinati pa ng ganon. Ice. Ang aga nila naman! Ay, si Lionel. Okay. Andun na sila? Ay, paano? Teka lang. Dito na silang aga. Kinakabahan na ako. Hindi pa ready yung drink. Ay! Walang tao. Narinig niyo, di ba? May kumatok. Wala. Hala. Back up. Medyo yung energy today parang nakaka-scary. Usually, sabi nila, isang shot glass lang. Pero, parang bitin yung yung ganong maliit na shot glass. Hindi naman natin pupunuin. Yun! Tonic water. Tonic water kasi may sugar pa to. Kaya, creation. Okay. Teka lang, andito na sila. Gusto ko sana, habang sinisip namin to yung mga nasa glass, may ine-enjoy kami na pwedeng i-shot. Ang cute. So that, medyo matapang-tapang. Ay! Kala mo, dami niyang time. Pressure na. Matapang? Ay, ito na. Pero dapat chillan tayo. Cool tayo pag dumating sila. Yes. Uy. Paano? Uy. Yan. Ba't binili ko pa to? Hala! Uy, hinuhugasan ba? Hala. Nagpa-pressure na ako. Diyan na sila. Hello! Long time no see! Ready na agad At may mic na kayo. Uy, welcome! Parang yung ribbon dyan. Ay, oo. Hindi ka first? Issue. Cut. Okay, bago tayo mag-start, I just wanna say thank you for coming here. Thank you for having us. Hindi ko alam sa tinagal-tagal natin magkakilala. Ngayon lang talaga tayo nagsama sa isang video. Yes. Diba? Kasi, Bakit? hindi ko rin alam. Hate niyo ako, no? Sabi nila, baka makikikontent ko label. May kisabit? Ano ka ba? Ganon. Magkakaedad lang kaming tatlo, so I think... Talaga ba? Ilang taong ka na?
Ikaw muna. 24. Charot! Nagtanong pa kayo. Ikaw, ilan taong ka na? Ako 33. Oh, 30 lang 30 kami, excuse 30 me. kami. 30 kayo? Oo. Kaka 30 lang. Yabang niyo naman. Cheers. Cheers! Kids, don't do this at home. Masarap. Uy, in fairness, ang sarap ng timpla Sarap, ko, masarap, sarap. Makalat lang. Parang dinura mo, Ben. Ay, padaya isa pa ulit. Pinunas mo lang sa Since nasa fitness era kayo, O, prepare mo, alak. alak, Okay. tsaka protein-loaded na meal. Wow, good combination. Which is, doon natin makikita. Okay. Ay, saan ba? Ang lakas makaano nito, magandang buhay. Alam ko, dito lang kami kasi walang budget. Nakatayo lang. Wala ko po, Albert. Reklamo ng mga guests. Yes. Ang cute. Welcome, welcome! Hello, Ang tama. Di mo kaya. Dami pa kain. May May budget. After na to, di ako kakain ng 2 weeks. Sino may Oh, hindi ka iinom agad. Mamaya pa yan. Pwede naman, actually. Sige na. Oo. Iba yung timpla Ako din. na, ako dami mo sinasabi kasi. Cheers! Cheers! Ang daming kadaldalan eh. Ano ba yan? Sa akin napunta yung ano. Ang sarap. Sarap. In fairness, masarap. Oy! Sarap lang. Ano ka ba? Hindi ka marunong uminom? Kasi tinatamaan ako. Sumat ka na ba kanina? Sumat ako. Sabay tayo, huy. Ay, hindi bago Ah, yun. bago Bago dumating. yun. Oo, di ba? Ano? Di na sinabi. Okay. Conversation closed. Sobrang hina ako na ngayon sa... Sumat, hindi. Hindi, ako. Okay, thank you. Ano nga ang topic natin? Ano nga ang show to? Hindi ko alam. The Potluck best show. Potluck Saturday where, you know, we invite friends tapos magdadala kayo ng ambag. Ay, Ambag talaga yun. Oo. Happy naman ako magdala ng ambag. Feeling ko magugustuhan mo to as Chinese, huh? Sorry. It's a favorite ka to. Tupatang mo na. Yan. Kikiam. Ang sobrang sarap Yan niya. ba alam mo nung sinabi sa akin na kikiam yan, sabi hindi yan kikiam. Sorry. Sabi ko din. Kasi sanay kayo dun sa nasa labas na kikiam. Tapos ito, fish tacos. Social. Ganyan kayo talaga sa mga sleepover. Yeah. Oy, oo, totoo. Ito dala nyo. Yeah. Kay Riza, lagi niyang dala yan. Yes. May Yes. proof pa. Yes. Nag-drop miss you, Ay, sa Riza. Kortawi, diba? Minsan nag-order ako. Favorite niya kasi ito yung baked spaghetti. Ay, wow! Tapos nag-order ako ganito kalaki. Sabi niya, babe, tayong dalawa lang kakain. Kaya yan. Grabe, ang sarap naman Ito, yan. Good Food Manila. Lagi namin siya binibilhan. Nagpapadala siya sa atin ng pandemic. Oo. Tapos sa sarapan kami. Uy, may dala din ako, akala nyo naman. Ang dami mo namang binili, Ben. Siyempre, kayo yun eh. Ay. O, see? Ang dami nating budget. Ayan o, sarap. Sarap yan. Favorite ni Miguel yan. Yep. Gano'ng katagal na ba kayo? Ala, di niya alam. 7 years. 7 years. 7 years nga. Tapos, if I'm not mistaken, online dating app? Hindi, sa Instagram. Nag-message siya kasi mahilig ako mag-hike. Mahilig din siya mag-hike. May hashtag kasi yung mga hiker na ginagamit. So, Lost in PH. So, pag nag-hike-hike ako, naglalagay ako ng Lost in PH, pero pag yun nakit. Pero legit na, naghanap talaga ako ng bundok nun. Hulsam. Naghanap talaga ako ng next na bundok Oo, na. naakyatin. Eh di nakita niya yung picture, tapos nag-message siya. Hindi ba siya creator nun? Hindi ba siya content creator? So, nung nagsa-start ka, andun na siya sa picture. Yes, pero hindi, nag-date kami for 3 months, pero hindi nag-work. Alam mo kung bakit? Kasi, Hindi daw siya ready mag-jowa. Alam, ay, pero nagdi-DM ka. Yan yung Diba? mga nagdi-DM, tapos di daw ready. baho ng trip. Tapos yun, edi nung sinabi niya sa akin na hindi pa daw siya ready mag-jowa, di wag. Pero valid din naman. Di ba? Hindi siya ready. Yeah. At least mas okay Hindi ko siya na niloko eh. Oo, at least mas okay na Valid sinabi. ka. Kami nagtatanong lang kami dito eh. Kwentuhan lang ba? Wala, minum tayo. Naging friends na lang kami for a year. That time, as in, I didn't feel na magkakasomething pa sa amin. Parang tropa na talaga. Eventually, parang nawalan siya ng work. Tapos ako, that time, content creator na ako. Tapos kailangan ko ng kasama lagi mag-take ng pictures. Alalay. Oo, alalay. Oo. One time, lasing si Tanga. Charis. And then lasing siya. Tapos sabi niya, saan ka? Sabi ko, nag-edit lang ako vlog dito ako sa Lasing ako nun? apartment. Tapos sabi niya, puntahan kita. So pumunta siya. Nag-edit ako. Dalawang ganyan. makdo pa. Oo, kasi hindi. Nag-order tayo after. Hindi na alam. Oh, di na alam. Kasi lasing siya eh. Kasi alam mo sabi niya, Ben, edit ako. Sabi niya, alam mo, may sasabihin ako sa'yo. Sabi niya, ano yun? Ganun pa ako, ano yun? Ba't kinakabahan ako? Tapos sabi niya, I think I'm in love with you. Hala, nag-goosebumps ako. Alam mo ano sabi ko? Sabi
sasabihin mo lang sa kanya pag di ka nalasing? Valid naman din. Diba? Nakakainis din naman din yung nagtatapat ng lasing. Oo, diba? Tapos, sabi lang niya, okay, gutom ka? Sabi ko, oo, order tayo McDo. Okay, nag-order kami McDo. The next day, kapag gising na pagising ko, ang message niya, hi, san ka, puntan kita. Tapos yun na siya, inulit na niya yung I'm in love with you, na hindi na siya lasing. Pero nung nagtapat siya, like, you gave it a shot. Oo. Kasi, Mabait siya. Oh. Yun lang? Ay, yun lang. hindi, pero yun yung number one trait na gusto ko sa kanya, mabait siya. Mabait siya. Kita naman kahit sa mga friends eh. Oo. Oo. Kasi like for example, ang dami kong dinit na gwapo, matalino, masarap. Pero napunta ako sa mabait. Pero I think, nag-date ako for 2 years sa iba-ibang guys, whatever. Pero kasi iba yung impact ng lalaki pag mabait siya. As in like, hindi lang sa akin na even with other girls, other Kita people. naman ng mga friends mo yun Oo. eh. Alam nyo, Sarap ang yan. first impression ko kay Angel, super duper maldita. Hello? Hello. Bakit? Impression lang naman. Eh kasi nga, kung gaano ka confident and strong sa social media, gaano ka din in person. Pero, bukod sa maldita, strong personality, alam ko na agad na mature. Pero dati aminin mo, sobrang immature din natin lahat pa. Ikaw, ba't ako dinadamay mo? Natin? Idea mo yan eh. Pala desisyon. Decision ka. Hoy! Bakit sa tingin mo immature ka dati? Kasi patola ko. Like, pag may nang away sa akin, rar, awayin kita. Pero now, like, I guess when you're older, parang surface level lang pala kasi talaga siya. At saka parang napansin ko, you don't care about engagement Hindi sa na social talaga. media. No. Parang there comes a point na nung nag-enter tayo. Pero may time dito. na ulol din tayo, di ba? Oo naman. Parang, Di parang, wala kaka-upload ko lang kahapon, wala nanonood. Ba't ganito yung views? Oo, alam mo yung 2 days ako nag-edit, gano'n. Pero may time ba na na-depress ka? Oo. Hindi ako din. Oo. Oo, di ba? Oo. Kahit sabihin na, pag magka-content creation ka, never look at the numbers, Yes. diba? Pero you would you would Hindi look mo at the numbers eh. maiiwasan. Hindi mo maiiwasan. Yung Pero- advice lagi ni Angel sa mga bagong creators ngayon. For example, may mga bagets, mga 18, ganyan. Ano Like, Ate Angel, hindi, sasabi ko lang, I know it will come a time na it will hunt you. The numbers will hunt you. Hindi talaga yan mawawala. Ano yung best way para hindi ma-hunt ng numbers? For me, sabi ko sa kanila na always remember, artista nga nalalaos eh. There will come a time na... Eh, lalong na. Lalo na ulo Sir, ano kami? Hindi nakakatulong ate. Oo nga, hindi nakatulong yun. Kasi di mo, ano yung advice ko? Dapat high numbers ka lagi. That's impossible. Totoo naman. Oh, diba? Imposible din. Kumbaga may ups and downs. Oo, kailangan mo lang talagang acceptance na tataas, pababa, minsan in ka, minsan out, ha? In or In or out. out. Yung Ala, edad layo, niya. ala, Yung edad niya. yung edad. Anyway, pero wait lang, nagde-date ka ba? Now? Actively? Ano mo? Narinig Ako na ang host ngayon, Potlucks with Angel Day Oo na to. naman. Maganda na tinanong mo. Kasi dati, natatakot ako sabihin na, nagde-date ako. Kasi parang sabihin sa social media, may anak ka, magde-date ka. Ba't ka magde-date? May anak ka. Ano naman? Pakilamera kayo, ano ba Ay, pakialam sinasagot yun? na. Oh, na-validate na yung ano ko. Hindi, kasi like you're single. Exactly. Yeah. Ngayon kasi, na sobrang bata ni Pao, kahit mag-date ako, nawawala yung isip ko sa date. Nababalik dun sa ano. But yeah, actively dating. So, naka-experience ka na ng healthy relationship? Hindi. Ay, wait. Oh, ang sad naman. Yabang yun naman. Hindi! Genuine na ano. Ano yun? Hindi kami nakakaasar. Suka ka, di yung nakakaasar. Dati kasi, pag na-overwhelm ako, heightened yung emotion ko. Yeah. Eh, ang mga partners ko, hindi sila nonchalant. So, We fight fire by fire. Oh no. yun yung ano, ako fire, siya water. Water yung element. Wala, edi patay ka. Oo. Bye. Hindi. Although at first, I don't like talking to someone when I'm mad. Gusto ko stop muna stop muna mag-usap. Sarap. Tapos pag na ako, pag kalmado na, tsaka tayo mag-uusap. Eh siya, gusto niya, Usap agad. siya yung believer na hindi dapat natutulog Yeah. ng magkasamaan Ang galit, ng... Oo. yes. Eh ako, pag di ko pa napaprocess, hindi pwedeng ipipilit. Mm. 'Di ba? So, Valid naman din. oo, Yeah. oo. Nun ko pa gets yun eh. Oo, so eventually after a few years or months of Na-gets na rin. parang may adjustment period Kumbaga, talaga. hindi laging pwedeng ganun. Oo. Anong pinakatangang nagawa niya? Ay, In marami. relationship? Marami. And in friendship? Ako, sobrang dami ng akin. Sige. Relationship-wise, before ko na-meet si Miguel, I truly believe naman na before you get into a healthy relationship, dadating ka talaga sa sobrang toxic talaga na as in, toxic kung toxic. I had an ex, na as in, sobrang sama niya sa akin. Like, as in, tatawag niya akong pokpok. Dati nasa school ako, so syempre may mga classmates akong lalaki, malamang. So, may group
project kami, syempre kausap ko yung mga lalaki, malamang. So, he felt like parang nagpapakyut ako lagi sa ibang guys or like, kasi syempre maarte rin ako manamit, kahit kita yung cleavage, kahit wala namang boobs, yung mga ganon. Tapos lagi yung sinasabi, ba't kaya ganyan manamit? Parang feeling mo ang ganda-ganda mo. May ganun pala, no? Meron talaga. May ganun talaga. May ganun talaga. I was young. Older siya, so mas magaling siya mag-manipulate. Ikaw, ano yung pinakamalalang? Sa relationship, I think naging overprotective lang. Pero I'm good with all my ex. Like, yun lang Kasi, masabi ko. di ba, perfect. Jackpot ka Hindi na. na. Pero ikaw ba, are you friends with your ex? No. No, Ang ako bilis. din. No. And I will never be. Ikaw ba? I prefer not to be friends. Yeah. I can be a good acquaintance, but I don't want to be Civil, friends. civil lang. Civil. What makes a good friendship? Wow, pang Miss Universe yung katanong. Sabi ko kanina, walang tanong si Ben. Ngayon, na-pressure na tuloy ako. Ang dami ng tanong. friendship ni ChatGPT. Eh, ito na lang. Do you think you're a good friend? Me, yes. Confidently, yes. Bakit? Bakit ka ba? Kasi you make time for others. Yeah. Ben, pupunta akong LA and Canada para puntahan si Ronan and James. Yeah. Ay, talaga? Pupunta akong Dubai to see my Ganun best siya. friend. Like, I really set Nag-make time time. ka for this? Yeah. Ikaw, ay good. Yun nga, sinabi sa akin ni Angel, parang sabi ko kasi, alam mo, gusto ko yung bond mo with your friends. Ride or die type of friendship. Parang sila Vince, di ba? Inisip ko lang, ba't wala kaya akong ganong friends? Sabi niya sa akin, kasi okay yung family mo. And kami kasi, Close siya sa family. we had problems with our family, so we only have each other. Tsaka sa Jeddah, like, Sa Saudi. OFW family kasi sila. So, very Yeah. close yung family niya. So, sabi ko, you're very lucky na hindi mo na kailangan ng friends or like Yeah. other people to rely on. Kasi kami, I have a very complicated family dynamic. Yeah. So, iba pa rin yung comfort na nabibigay ng friends and then iba rin syempre sa Totoo. family. Yeah. Swerte siya, family lang yung okay na, di ba? Ikaw, Ako, good friend ka ba? ngayon, good friend ako kung good sa akin. May condition na ako. Alam mo, nag-iba love language ko. Yung top 1 love language ko, words of affirmation. Sobrang galing ko I love mag-build ng you, confidence, ganon. mag-express. Ang galing-galing mo. mga ganon. Oo, hindi ko yun nakuha dati. Pabalik. For me, relationships in general, give and take eh. Maaring makuha mo in a different Different form. way, yes, Pero yes. pag wala ka nang nakukuha, at ang nadudulot na lang ng friendship na yun ay stress. What's the point? It's What's not the worth point? it. Oo. Yeah. Oo naman. Kaya lumiliit yung circle ko kasi nag-filter siya. Sometimes, And sadya, alam mo, sometimes tanda hindi. talaga and alam mo, kasi. minsan, yung mga taong feel so bad na nagdi-distance ka or hindi na kayo ganun ka-close. It doesn't mean na may bad blood, di ba? Sometimes, may kanya-kanya na lang kayo talagang ganap in life. Yes. And, yun na, hindi na siya nag-fit sa picture. Pwede rin ikaw, hindi na rin nag-fit sa picture Ano ba yung ng... signs para mag-let go sa Sa- isang friendship? Wala na you kayong common denominator? Yeah. Is that a sign? Yeah. Tsaka wala ng effort. You don't make time? You don't make time. Kasi nakakapagod din yung para ikaw yung reach out ng reach out. Lalo na ako, ang love language ko kasi is quality time. Quality time. I And it really doesn't make mean time. that you're burning bridges. It's Oo. just parang time to let go. Yeah. Like ako, di ba may anak na ako? Hindi ko na-afford na magka-friend na tampuhin talaga. Yeah. May ganun pa rin, may ganun ka pa rin, Like, friend. wala na ako sa mood magsuyo. Because I am friends with a lot of age group. Pag nagugulat sila, si Ben wala sa party na to. Si Ben wala dito. Eh, pag ako sinasabi ko lagi na, okay, from here on, priority ko to be a Siyempre, father. oo. Yes. Ano, pag may time ako na extra, at kung gusto ko, valid naman kasi kung ayoko lang din pumunta eh. Diba? Hindi kasi ganun yung thinking ng iba. Pag ganun, hindi ko na i-explain sarili ko, parang okay, at least slowly na lang. Pag hindi mo So, naintindihan, di mo slowly sila na lang. friends. Yeah. Kasi Ganun ba yun? hindi nila Hindi nila naiintindihan. gets. Pero, I think, ang sa isip nila, friend kita eh, pero sana nag-make time ka din for me. Nawala yung factor na may anak ako. Oo. So, hindi ko Ang sila. laking factor. Ang laking factor nun. Yeah. Baka kasi wala pa sila anak. Feeling ko Yeah. kasi because different phases in life. Kumbaga, they will never understand because they're not there Yet, Oo. yeah. Ako kasi, I'm very open, di ba? Sabi ko naman sa'yo. Pag may issue ako sa'yo or may nagawa kang hurt ako, I would directly say it to you. Hindi na yung paligoy-ligoy, tampo-tampo. Kahit kay Miguel. For example, nandito may Yun yung nasa... maganda. Oo. Yeah, sobrang vocal niya. Oo. As in, Eh, siya hindi siya vocal. Eh, natuto na lang din siya sa akin. Kasi ayoko nang ganun eh. Ayoko Yeah. nung resentment. Ayoko nung Yeah. built-up resentment. That's one thing na ayokong mangyari sa friendship or even relationship. Yes. Yung built-up resentment. Kasi eventually, maaasar ka na. Wala nang respeto. Wala nang... Hanapan mo na ng mali. Oo, di ba? Every move niya, parang asar na. So, every time, for example, kami ni Miguel, may nagawa siyang hindi ko gusto. Hindi ko sasabihin at on the spot malamang. Hindi ako galit. As in, sasabihin ko lang sa kanya na, in Ilocano kasi, sabi ko, nasakit na akim ko. It means, Ilocano ka rin ba? hindi, alam lang Ay, niya. hindi. Ha, ano? Hindi. Marunong lang siya, tinuruan ko siya.
As in, ganun ako. Sabi ko, masama yung loob ko. Yun. As in, Parang may keyword. oo, sakit na akin po. So, hala, bakit? Ganun. So, sasabihin ko, as in, communicate. Hindi to attack him, hindi to... Ako kasi first hand na witness ko sa inyo eh. Kaya, Hindi lahat though, kaya yung... ako di ko kaya. Parang galit ka or... Bakit, di ba mo na hindi, bakit ba hindi kaya ng isang tao mag-confront? Hindi ko Or ma-verbalize hindi mo kayang sabihin? Hindi ko kaya May sabihin. discomfort siguro. Hindi, feeling ko dahil relationships ko nga before, fire by fire. So, So, may alam PTSD na. mong... Oo. War. Okay. So, may times kasi dati na he felt like he was always being attacked every time na I complain about something. It's a good one. Okay. Paano yan? So, pinarealize ko sa kanya na when I tell you something that hurts me, it's a way of me to tell you how to love me better. Truth about Diba? Kasi kung hindi ko ipapaalam sa'yo kung Paano paano, malalaman? oo, kung hurt ako sa isang bagay na to, you wouldn't know how to love me better. You have to learn how to communicate. Ang isa pa sa advice na binibigay namin sa mga new couples, ganyan. Every month, we take time to deliberate. For example, sasabihin ko, Wow. yeah. Sabi ko, Bob, this month di pa tayo nag-deliberate ng relationship. At may nasasabi kayo every time. Oo. Yeah, lagi Kasi yun. yung may few questions kami, like, what did I do this month na you really like? Or you really want me to continue? Ako lang gano'n. Anong gusto mong i-stop ko? Oo. Or stop Second natin? is, ano yung gusto, hindi mo nagustuhan? Ano gusto mo i-stop natin? And what do we want to continue? Can you, what do you want to Doing. improve? Nag-therapy ka ba? Oo. Ikaw din? Oo naman kami. Couples therapy? No. Ay, hindi. Ah, gusto ko yung sabay pa. Oo nga eh. No. Pero di mo na-discuss yan sa therapist mo? Feeling ko, you really have to find a partner na would compromise talaga and would lower down the pride. Kasi kung hindi mo magagawa yan. Bakit ma-pride ba lahat ng naan? Hindi naman sa... Ikaw ma-pride ka ba? One thing's for sure, parehas kaming may nagawang mali Okay. sa relasyon. Okay. Parehas kaming may nagawang okay din. Okay. It's just that may importante sa akin na less important sa kanya. May importante sa kanya na parang bakit nga So, important hindi kayo sa'yo? aligned? Oo. Kasi like, di ba sabi mo, nagde-deliberate kayo ng once a month. Gusto ko yun. Kaso parang may mga nahirit sa akin na ito na naman si alignment. So parang, Ay, so no. gusto ko alignment. So, hindi kayo... So, ano yung gusto mong mahanap sa partner mo? yeah, good question. Assurance. Never ako na-sure. Bakit di ka binibigyan ng assurance? Hindi na ako na-assure sa way of assurance niya. And baka siya din, I guess. Oo. Like, I wouldn't talk entirely na parang Wala siyang... santo ako. Oo. Kasi admittedly, may mga mali. May pares naman. It's just that hindi kami magkapareha. Baka nga hindi talaga match. Oo, hindi talaga man. So, okay, mabait, nag-assure, May assurance. May trust. May trust. trust. Okay, so sa list mo na to, tatlo, ganun ka din ba? Like, Yes? Oh, ma-assure ako kasi ako yung type na kung praning yung partner ko na labas ako ng labas, ay, hindi na lang ako lalabas. Hindi healthy yun, ah. Hindi. Tapos, habang tumatagal yung relationship namin, i-explain ko sa kanya No. na ano. I think doon ka nag-ano. Nagbe-bend siya. Oo. You bend too much. Parang binabago mo yung... Sabihin ng ex ko. Hindi, I mean, feeling ko, kasi you really want it to work. You're willing to do everything. Yeah. Parang ganun sa start mo. Tapos, iniisip mo na parang, sige, baka eventually magigets niya na ganito yung lifestyle ko or ganito ako. Nagkaka-problem doon kasi isipin niya, bakit nung una hindi ka naman ganyan? I'm learning something new. Hindi maganda si Angel. Hindi ko sinasabi na you can't improve or you should not improve when you're with someone. Kasi, like for example, I used to smoke Yeah. and drink a lot. Siya, wala naman siya, hindi siya, Mabisyo. never siya nag-control, never niya ako sinabihan na, tagil mo na yung yosi mo, or what. Kasi never siya nag-smoke eh. Never. Oo. Yeah. Never. Pero, personally, like, nung ayoko na, sinuport niya ako. Okay, Bob. Kasi sometimes we require so much from our partners na ikaw personally, hindi mo mabigay sa sarili mo. So, Like, you want someone na sobrang understanding. secured. For pero- example, pero ikaw hindi ka naman understanding. So, hindi rin talaga mag-work yung relationship. Backstory lang, nag-therapy ako kasi that time, pandemic, nabaliw ako. Doon ako na-depress. Pandemic. Sa pandemic itself? Yeah, Or, hindi, or kasi being alone? being inside. Kasi nagtatravel ako Hindi tayo madalas, yeah. di ba? Hindi ko rin alam kung ano yung stem. Pero kasi, pag nasa bahay ka lang and wala kang ibang ginagawa, parang nagpapareflect ka in life. Like, ang dami kong naisip na parang, what the fuck is happening, bababla, ganyan. Tapos hindi ako nakakatulog. I sleep Yeah. at 5 in the morning. Tapos lagi akong umiiyak. Lagi kong sinasabi kay Miguel, oh my God, I feel like Hindi I mo wanna, magets kung ano nangyayari. I feel like I wanna die.
But I don't wanna kill myself. Alam mo yun, yung ganong feeling. So sabi niya, sige mag-therapy ka na. So nag-therapy ako. And ang unang-una ko natutunan, kasi when it comes to family, syempre, ikaw yung type ng taong bigay lang ng bigay, parang you feel like you're helping them kasi nagpo-provide ka. In reality, sabi sa akin ng therapist ko, you're just teaching them to rely on you. Instead na they learn to rely on themselves. Yeah. Napupunta lahat sa'yo. ng Parang burden. meron kang hero tendency. Yes. May white knight syndrome ako. Yun yung pangalan. Dinagdagan pa. Oh, di ba? May terminologies. Yes. Sorry, wala akong input doon. Oo, may white knight syndrome daw ako na I feel like I need to rescue everyone I know or love or care for. So which is very exhausting for me kasi hindi mo naman kayang i-rescue lahat ng tao. Eh. And you're not capable kasi hindi ka naman therapist. Kahit pa mag-advise ka ng mag-advise, you can change people. Sabi niya, you can only encourage You them. can't save everyone. Yes. You can only encourage them to change, but kung di sila magbago, well, Sila na Ano yun. na oo. yun. And doon ako nahihirapan before na parang, hindi, dapat, sinisira nila yung buhay nila, hindi dapat, okay sila, dapat ganito. But doon ko na mag-let go. Na parang, there are certain things in life na hindi mo control. And kahit pa tumambling ka dyan at mag-split-split. Nagme-meds ka? No, hindi ako naman. umabot sa Hindi ka meds. Binubok ko lang siya nun. Binubok ko lang siya nun. Oh, wow, ikaw pa nag- Oo. Yeah. Ba't ka nagte-therapy din? Recently lang ako. Because of Angel, no? Hindi naman. Yun naman. Bakit nga ba? May mga certain childhood issues. Na I cannot, na hindi ko siya Hindi na matanggal. oo. Parang Ma-unlearn. Oo. Kailangan ko siya ma-unlearn. Kasi Yeah. parang program sa akin to do that. To do this. So, pinag-usapan namin ni Angel. A few months ago lang to. Oo. Tapos Ang dami ko tuwa siya. natutunan talaga. Oo, di ba? Para siyang Galing. lesson talaga. Yes, para kaming may light bulb moment. Parang, ano? Oo, pero mas naiintindihan mo yung sarili mo. May times no na, for example, si Miguel, may nagawa siya, na alam ko, in my head, galit ako, I feel betrayed, pero wala naman dapat reason na mabetray ako. So sabi ko, oh shit, sabi ko, this is a moment for me to contact my therapist. Kasi hindi ko alam yung gagawin ko at that moment eh. Parang galit ako sa kanya, pero dapat hindi ako magalit kasi parang ang babaw. Sa totoo lang, babaw siya. May awareness kang ganun. Oo. So, it's nice. So, nag-schedule ako sa therapist ko. Sabi niya, that's good. Sabi niya, did you do anything? Did you contact him? Did you, parang nag-usap pa kayo? Sabi ko, no. Like, ikaw directly yung kinontak ko, which is nice. Sabi niya, it means you're aware na hindi siya big deal for you to reach out to him. But, sabi niya, emotions are fleeting. Yes. Emotions are normal. Emotions are valid. Yeah. Sabi niya, just let it come and go. Minsan walang meaning yan. Minsan walang explanation kung ba't mo naramdaman yan. Hindi ibig sabihin na naramdaman mo is totoo, Yes. but they're valid. Eto therapy is not a cure. It's not. It's It not. helps you deep dive on your past experiences. oo. Bakit? Kung ano Revisiting. effect niya sa decision making Yes. mo. So naisip ko, why do I get mad so easily? It's because binabottle up ko yung mga emotions ko since I was little kid. Example dyan is, bakit kailangan ko ng magalit para maintindihan ako? Kasi I feel like every time I get mad, that's when people listen to me. Oh, So, may na-unlearn mga mo ganun. na? Na-unlearn ko na siya. That's nice. Kailangan umpisa pa lang pag may pattern pa lang. Katulad na sinabi mo sa akin kanina, that umpisa pa lang ina-address mo na. Oo. So, pag lumabas yung pattern na yan, okay, ini-invalidate na ako nito. Sabihin ko na agad, hold up, hindi ko na iipunin. Oo. Kasi ayoko dumating and to reach a point na valid lang nararamdaman ko when I'm angry. Yes. Kasi, because ako yung type na, like, I'm a clown. Okay, ma-offend ako slight. Alam ko you're not a bad person, but I'll just laugh it off. Pero pag dumating yung time na pumitik ako, Talagang galit ka na. dictate ko eh. Ito May yung lista. time na ano eh. May timestamp May pa notes yan. ka. Oo, sobra na eh. Hindi ko na nga pinansin nung time na to, inulit mo pa. Eto pa. At hindi mo lang sa akin ginawa. Oo. Ay, mga May ganun. observation. Oo. May So now you enumeration. don't do that anymore. No. Okay. The moment na Yeah, now there are times na may slips, pero I know how to go back. I know how That's to nice. acknowledge. Yes. That's And yun yung important. May slips talaga every Yes. now and then. And that's normal. We're human. Pero I'm so happy din na like, dumadami na yung open sa therapy. Na hindi na siya taboo. Kasi minsan pag sinasabing, nagte-therapy, hala, baka Parang may doon something. eh. Oo, Oo, hindi. diba? No. In therapy, I think na tulungan niya rin ako to distinguish some traumas na I didn't know I have. Like, when I started this career, I was happy. Kasi never ko na-imagine na mapunta ko sa ganitong career. Yeah. Yeah. At the same time, every step
it's like I'm walking on eggshell. Parang Konting mali mo. konting mali mo, tapos parang Bash. lahat ng gawin mo dapat utang na loob mo sa ganitong Yeah. tao. Oo. It's easy for people to tell you that. Tapos, ikaw yung alam mo naman na tinatrabaho mo Ako mo, lahat, yes. pero parang kailangan lagi mo Utang na loob. i-glorify yung, anong tawag term doon? Parang kailangan mo laging isamba Oo. sa isang tao, parang ganon. And I think, when I think about you, ako, na-introduce ako ni Baninay. Ikaw, na-introduce ka ni Michelle. Diba? Ikaw, na-introduce ka ni Yeah, Angel. yeah. So, parang, Dapat ba na every move natin is yun. connected or like kailangan we need to Yeah. Kasi because I am thankful na I Yeah, was super, given. yes, I was yes. given a route to Oo. enter. But I also know na tinrabaho ko lahat. Oo. And hindi nila tinrabaho any of that Yeah. for me. And hindi ka naman magsistick or magsistay in this industry if you didn't work for it. I feel like in social media kasi people are so easy to judge na parang Dali. sumikat ka lang naman dahil ganito or andyan ka naman ngayon dahil I'm here because I worked for it. I'm here You're because I actually devoted my time and Yeah. effort. And your brain and, And every my brain. and your mouth lahat na, di ba? Basically lahat. But I do not forget kung sino yung mga tumulong sa akin Oo. along the Yes. way. Syempre. But I will not let people credit all of my work to people I have worked with. Wait, yeah. And Unless ito you- lang. And ito lang masasabi ko. Not everything alam nyo. Yes. And hindi lahat din kailangan alam nyo. And guys, kahit wala namang issue, like ginagawa ng issue. Oo. Minsan natatawa na lang ako, to be honest. Pag may... Reddit. Oo, Reddit. My God, nakakatawa. Kasi minsan may mga nagsisend sa akin na, alam mo ba, ganito yung sinasabi nila sa Reddit, ganyan-ganyan. I can safely say maybe like 90% on Reddit about me is fake. May nagsabi doon, nag-orgy daw kami with Ray Hermar. What the fuck, tanga? The fuck kayo, gago. Uy, gago, meron talaga. Search natin, ha. Ayun. Or baka yung thoughts. May thread dito na sila ni Ray Hermar ay into orgies, threesome. What the fuck, guys? Saan yung Tapos ang nakakatawa pa, Legitimate source oo, legitimate source. Kasi kung ganyan, like, usapang sex lang, ikukwentuhan ko pa kayo, pero hindi talaga eh. Ben, may question ako sa'yo. Hindi po, outro na eh. Do you see yourself doing this until you're what age? Gusto ko mag-migrate kasi. Well, Oo. I just really want a good life for me and my son. Siyempre. I just feel like there's better opportunity, government support, yeah, environment. everything. Like, gusto ko siguro dahil nahihirapan ako. The single parent support here is almost non-existent. Wala talaga. Sinabi ko na to sa previous vlog eh. Like, every mall is so depressing. Every mall visit, parang bawal ako magpadede ng anak ko dahil babae. Mga ganun. Like, it's so... I don't feel safe for me and my son. Sometimes. No, I'm not saying everywhere. Yeah. Diba? The main goal is not to point out kung saan magsistay, but to have question, a more so if you stable migrate, of course, you're going to be a content creator pa din? Or you wanna work? Hindi na ko alam. Hindi ko na alam. Hindi, kasi like, ano ba, for you, ano ba yung successful content creator? Like, until Uy, 50 ka, 60 ka, until, ano ba yung... Until kailan? Ito, I think to be a successful content creator is to not be afraid of growing. Pag nagkaroon ka ng, ayoko na aralin niya, ayoko na, then you kind of limit yourself. Yeah. So, when you are very open to growth, That means... that's when you are successful. Kasi wala namang end goal eh. Yeah. Hindi natin alam ano bang itsura ng content creator Creator. sa Or kung meron in 10 pa. years. Or kung meron pa. Yeah. O, diba? What is successful content creator Oh for you? no, ang Oh hirap. no, hirap. Siguro pag yun nga, pag enjoy mo yung content mo, pag happy ka sa output mo, kung ano man yung numbers na nakukuha mo. Siguro kahit 1K, 2K views, okay lang. As long as pag nakita mo siya after a few years, happy ka pa rin makita. yun. Communicate mo. Kanina pa tayo nag-uusap. Kanina mo pa ginaganyan-ganyan yung kamay mo. Guys, engage na yung Grabe naman! Ako lang to. Ay. Grabe. Ang tagal hinintay ng mga tao. Oo. Ang tagal ko hinintay. Ano Tagal yung hinintay! Ha? Kung nag-aantay kayo, nag-aantay din ako. Hoy. Ako yung mas Kayo lang? Okay lang ba? Charis. Kailan kasal? Kailan diretso na? Next year. Next year. Pero Next year na. super small, secret. Huh? Secret? Ano sinabi? Hindi. We just really want a small wedding kasi ganun kami as people. Tapos baby Small na lang. after. No! Ay, no! Ay, ba, grabe Wala. sa no. No plans. I mean, Sinabi niyo talaga sa harap ko pa. Actually. I admire people who want to have kids. Bao Like si eh. Ben. Kasi like, Cambio. Cambio na hindi, eh. totoo
ako, kasi last na nagkita tayo, di ba? Parang sinabi mo talaga, you really wanna have kids, blah, blah, blah. And I'm Yeah. so happy na meron ka ng bangbaw. But there are people talaga na Na we ayaw. feel like, yeah, it's not for Not us. fit to be. Ever? Or just after the wedding? No, Ever. Ever. I mean, like, I understand, Yes. pero Yeah. it's rare. Kasi, Why? personally ako, before pa niya ako na-meet, alam ko na sa sarili kong ayoko. Alam mo na rin. No. Oh. That time, No. Yes. Parang open pa ako sa mini-me. Open pa ako sa idea ng... Mini-me. Di ba? Sana nag-itbulag. Nakakainis. Hindi, kasi ito, in fairness naman kay Ben, yung reason niya to be a father is to really like love. Yes. Yes. And that's the real definition of being a father. May mga tao kasi na parang growing up, parang gusto lang natin magkaroon ng... Mga tayo mix namin ni Angel. or magkaroon ng binimi. Or gusto lang ano yung... Pass yung legacy. Yo, or like yung Legacy. last name na Echano, whatever. Echano ka na after. No. No, then. Yes. Bakit Yun yung no? mga, I know it's so different from the traditional or typical Filipino family or like couples. But sa amin kasing dalawa, it's very important na yung equality and respecting each other. Ben, ako nga, hindi ko ginagamit last name ko eh. Anong pangalan ko sa mga social media Day ko? ka, diba? Day. Hindi ba last name yun? Hindi! Ano ba yun? Peralta ako. Second name Ay, yun. oo nga pala. O, diba? O, diba? Angel. Angel Day Peralta. And I think it doesn't matter kung kunin niya or hindi. Nasa kanya na yun. Wala akong I pakialam. think depende sa pag-uusap Yes. na walang pilitan. Yes. Pero hindi ba by law? No. No. Wala siya sa Hindi. batas. And I'm so lucky to have someone who understands like what I require or what I want in a relationship. Kasi hindi naman siya nakakababa ng pagkalalaki or pagkatao pag di niya kunin yung last name May ko. mga guys na ganun though. May mga ganun. But for us kasi, individuality is so important. We're complete Two on our own. individuals. And siya din, Ala, sorry. Fanboy na. kasi like, for example, siya din, sinasabi ko sa kanya na, I don't want him to be incomplete without me. Alam mo, feeling ko doon nag-work talaga yung relationship. Pag you both have your own lives, individuality, Tama. and you make each other better. Yeah. Parang pag Hindi nyo kailangan yung isa't isa. but you just want choose it to be with each other. Ganon. What made you decide na this is the woman that I'm gonna marry? Because I haven't heard enough kay Miguel when it comes to yung love. She does the simple things na sobrang ang laki ng impact sa akin. So, nung niyayakap niya ako, ginagawa niya yung mga love language ko, kahit di naman niya kailangan. So, parang, sobrang laki ng impact sa akin nun na hindi niya naman napapansin. Sobrang caring niya sa mga friends niya. Alam, naiiyak siya. Ala, Ako hindi nakikita ko ah. nga eh. Ako ba? Paano ba ako as a friend? Wala ka enough data. Wala, naiiyak siya. Ano ka ba? Naiiyakin ka. Naiiyakin ka Hindi ba? ko talaga ano eh. Iyakin siya. Alam mo, yung sinasabi nila na pag tumatagal, parang they feel like, parang boring na. It's never been boring. Yeah. And it's never been out of the honeymoon stage. We feel like we're still in the honeymoon stage. Yung sobrang love ko kasi. As in, hindi ko ma-explain yung... I think kahit di mo explain, kita naman namin. And with that, let's cheers. I'm so happy I met you guys. Oh, thank you, Ben. Super inspiring and admirable. Oh. Super Ikaw din. admirable. Di ba like mo sinasabi sa'yo? Thank you. This is thank my you. favorite era of you. Issue ko yan. Ben, tayo nga ako. Please. And I'm so happy we found this kind of... Thank you, Ben. Oh, thank you. Thank you. Dito kasi, nagko-collecta kami ng memories din. Okay. Oh, Sisi. So, let's take... Oh my God, I can't believe we're getting married, right? Yeah, 7 years. Sila tapos. Cut na nga eh. Wala na nga eh. Okay. Signature ko lang. Ayan! Ay, ang cute! Ayan. Tag-isang copy kami. May present kami sa... Oh my God, I super love flowers! Oh, thank you so Thank much, you so Ben. much. Final cheers. At saan namin kayo makikita? At Angel Day _ of course. And my YouTube channel, Angel Day Peralta. Just search it. Ako Ikaw. at Miguel Echan. Yay! Yan. And this is another episode of Potluck Saturdays with Ben.